Guys, so welcome back kay sa aking channel. So nandito ako ngayon sa bahay kubo ni Nanay Gloria kasi nandito ako mag-harvest tayo ng sangig kasi yung tinula namin na lulutuin ni Nanay, lagyan namin ng sangig. Yung sangig guys, ito nandito. Yan, ito yung sangig. So ayan, so sabi ni Nanay, yung kunin lang daw is yung dahon. Pila ka daghanay? Daghan dili, gamay ra. Gamay lang kani. So kailangan dahon lang yung kunin na harvestin natin. Masarap kaya nito. So first time namin maglagay ng sangig sa tinulang isdang tamarong. So yung isda namin is tamarong. Kanina okay na ninay? Sakto na siguro to. Ito yung ilamas namin o ilagay namin sa tinula. Yung gusto talaga namin sana is itong lemongrass ito. Pero iba naman yung gagawin namin. So yung ilamas namin is itong lemongrass, itong sangig. Ayun, so okay na to. So punta na tayo doon. Dugay pa ka diyan ay? Ama to na ka. Una lang ko ha. Ayan o. So ayan, punta na tayo dun sa farm. Kasi si Nanay, musunod ra si Nanay nga to sa farm. Ayan, so dito kami dadaan. So ayan guys. Ito na yung nabili kong isda no. Yan, isdang tamarong. Fish na fish po talaga yan. Yan. So lagay na natin yung isda. Ito na yung nakuha na ko na sangig. So si Nanay tapos na siya mag haling og kayo, yun o. So yun sa inga namin. Linisan ko muna itong isda. Kunin ko po talaga yung laman ng loob, tapos yung hasang ng isda. You know, fresh na fresh po talaga kasi very mapula yung hasang niya. Ayan. Kunin na natin yung himbis. So ngalan pala nito ng isda guys, ito yung tamarong tawag sa amin or kutob or tamarong. Hindi ko na lang to hatiin yung isda kasi sakto lang naman sa amin, 4. 3 lang kami dito pero may extra na isa. Nanay, gana gudana na.
Ah. Si nanay nag-harvest ng malunggay. Kasi lagyan namin ito ng malunggay. Bebe. Pati yan. Yan ang malunggay. Ginalang ko nito ngaon ay. Ginalang ko nito ngaon. Sa usang tani ay sobra usa. Ilunod na ng isda diha anya na. Pwede na. Isa lasang niya. Uliran ni siya na kaning sangig. Okay. Sunod ka rin kasi. Pilit ko sa kilo eh. Pagkalitos ka may mahal. Pag sa kilo kay gamay ra. Yan, so ilunod na natin tong isda. Yun yung nag-harvest ni nanay na malunggay. Ito. Pila nakapalwa ito ko nanay. Ang daming malunggay. Salat. Nagkanak na pilihan taming green. Ito. Ang daming malunggay. Ano? Yan. Kumukulo na kasi yung saingan natin. Yan. Magtanaw ko tuguan na sini at sa lola na. Sili espada. Na. Kuha ko dito. Ha? Kuha ko dito. Mag-harvest tayo ng sili espada. Lunod ko na to. Ayan na. Manguha tayo na sili espada kasi nandito sa aming likuran yung tinatanim ko. Pero pwede na ma-harvest. Lagyan natin ng yan. So piliin natin yung mga malalaki. Ito. Pwede ito. Ako naman lang yung kakain nito. Silang nanay, lilig magsili. Ayan, so mag-prepare muna tayo sa ating malunggay. Pagpatan pa yung malunggay. Kidungan na sila na yung sili o tanan. Ha? Ilunod na yung sili? Ilunod na yung sili, guys. Kunin natin yung pungango. Iya. Fresh na fresh pa talaga. Ayan o. Kapit na maluto. Kaya, prepare na natin yung malunggay natin. Kasi, isa lang yung malunggay na kinuha namin. O, inilagay namin. Kasi tinula yung niluluto namin yung nanay. So, isa kapalwa. Para pang kulay ng sabaw.
ready na. Itong sangig natin. You know. Dahon lang po yung importante sa sangig. Yan. So, i-check natin yung ating tinula. Ayan. Ayan, kumukulo na. Pwede na, Nay. Pwede na luto ng isda. So, itunod natin yung ating malunggay. At saka yung sangig. Unahin natin yung sangig. Ilagay. Tapos ito, malunggay. Yan. Pana natin. So, pagluto na yan guys, i-update ko kayo guys. Ayan, so luto na yung tinula natin. Ayan na. Wow. Merong sangig. Bango na. Tapos, meron ding sili espada. Ayan, so tikman natin yung sabaw. Grabe. Yung tinulang isda. With organic sangig at saka sili espada. Ayan, so tikman na natin. Grabe guys, ang sarap ng sabaw. Pero organic po talaga. Grabe. Yan, so maraming salamat sa walang sawang sumuporta kay Tips Miu, and keep safe always po, and God bless. Bye bye. Thank you for watching guys.